Ayan, welcome back to my channel. Ito po ang inyong Wonder Maria OFW sa Russia. Ang channel ko pa ay Mandw Vlog. Thank you so much for sa lahat ng mga sumusubaybay. At this is my, my channel is all about OFW matters. At mga um, haganapan namin dito sa Russia. At maging maganda at masaya ang experience namin, mga life story, ang buhay OFW dito. Mga buhay OFW. Okay, for this video guys, ay napaka napaka seryosong usapin po ang ibibigay ko sa inyong video at uh, isang kababayan natin na OFW din po na nasa Saudi ang so may problema po siya may po, hindi lang po siya labing apat po silang na may problema ngayon kung paano ma-resolve panoorin niyo po ang video ito at sana po ay makapagbigay sa inyo ng uh, paalala babala sa ating mga nangangarap mag-abroad, nasa Pilipinas man o OFW ka na, na nangangarap ka na lumipat pa sa ibang bansa, ng mas better. So, Ako po si Christian Merkabad at humihingi ng tulong sa mga OFW dito sa Saudi Arabia kung sino man po nakakakilala kay Najay Manalaysay at Danilo Hernandez ako po ay naloko ng recruiter nangako na ako na magbigyan ng bagong trabaho at mapaalis sa puntang New Zealand sa kagustuhan kung makangat ang aking pamilya at nangarap din tulad ng iba ako inaengganyo na recruiter na ito na may agency daw sa Qatar dahil sa aking tiwala at kagustuhan kong makapagtrabaho huli na pong malaman kong isa pa ng malaloko. ako po ay nagpadala ng pera sa halagang 70,000 sa nagkangalang Danilo Hernandez na nasa Pilipinas hanggang sa lumabo na yung usapan magkatapos ko makapagpadala ng pera. At ang detalya ng pag apply yung walang kasiguraduhan. nalaman ko pati yung mga kakilala kong aking narekomenda ganon din po ang nangyari marami po pala na marami pa kami na biktima marami po kami na biktima nung taong ito pinagtataka naman po namin na dalawang agent magkaiba pong pangalan yung Kathleen Choriano po at yung Joy Manalaysay ay isa lamang po ang aming pinadalahan na pera walang iba kundi si Danilo S. Hernandez magkaiba pong pangalan ng agent pero isa po yung pinadalahan po namin ng pera kami po ay nananawagan na sana matulungan nyo po kami matunto ng mga taong ito o kung sino man po nakakilala at kilala kung sino po ang mga nabiktima niya pa po, po. magkaisa po tayo na mahuli ang mga scammer na ito sa lahat po ng makakapanood ng video na to humingi po ako ng tulong sana po makarating po kay RapiTol po ang aking video. Hindi ko po sinasadya na uh, sa mga nai-recommend ako po na tao. Hindi ko naman po alam na scammer ito. Sana po matulungan niyo po kami na nitong tao na ito. Ayon kay Christine, ito ang profile picture ng Joy Manalaysay. Kung sino man po ang nakakakilala o may transaksyon sa taong ito ay ipagbigay alam lang po sa kanya. At ito naman ang profile picture ng Kathleen Soriano na sa, ayon sa kanila ay nasa Dubai. Isa rin pong agent at meron din po siyang nalokong tao na papuntang Moscow. Dalawang agent pero isang tao ang kanilang pindalhan sa Pilipinas at maaaring ang bawat isa ay may connection sa mga ganitong aktibidades na pag-e-agent. So kayo na po ang bahalang tumulong sa ating mga kababayan. At may mga katunayan po sila na sila ay nagpadala sa nasasabing Danilo Hernandez na pinadalhan nila ng pera dyan sa Pilipinas. Ang pinagtataka lang po nila sa dalawang agent ay isang tao ang kanilang pinadalhan. At sila ngayon ay nag-uusap-usap at sa hindi inaasahang pangyayari, isang tao at isa si Christine sa nasisisi upang nasisisi bakit sila naloko? Dahil sa pag-i-encourage din o pagrerekomenda sa iba pang kaibigan. Kalakip ng video ito ang ibang mga uh, conversation ng kanilang agent at kalakip din ang mga iba't ibang usapan nila ng transaction before pati ang mga resibo na kanilang ipinadala sa nasabing pangalang ibinigay ah uh, kinalulungkot po natin ang mga mga pangyayari, ito sana ay maging isang babala na sa ating mga kababayang naloloko na kung kayo ay merong ganitong ina-applyan na walang kasiguraduhan ay kayo po ay magtanong-tanong at mag-research kung ito ba ay totoo. So, um, Magiging huli po ang lahat na once na kayo ay naloko na at hindi nyo na mahanap kung sino ang pinagbigyan nyo ng pera. Uh, sana matulungan nyo ang mga taong ito na mabigyan sila ng, ng kasagutan. Uh, umaabot na po ng labing apat na na kababayan natin ang naloko matapos po makapagbigay ng pera ay binablock na po sila so hindi na nila alam ko ngayon kung saan nila hagilapin ang agent na ito sila ay nag po ang mga profile page na ibinigay sa kanila at yung pong page na yan ay nangihikayat na makapagtrabaho sa New Zealand at sa ibang bansa na pag naloko ka sigurado iiyak ka. Kaya tulungan po natin sa pamagitan ng pag-share ng video ng ito. Ayan! Napanood niyo na guys yung video ng ating isa nating kababayan. So, and I, dalawang personalidad na agent, hindi nila alam kung ito ay magkakakilala, kung may connection sa bawat isa, pero nagkaroon po sila ng idea kasi isang tao lang po ang pinapadalhan nila ng pera sa Pilipinas. Kundi si Danilo S. Hernandez kasi siya yung tumanggap ng perang padala mula dun sa mga tao na nabiktima ng scammer na ito, ng agent. So, mag-research kung saan kayo pupunta ng bansa at tingnan nyo po kung legal yung pupuntahan ninyo. Marami na po dito na loko, marami na po about sa mga recruiter, lalong-lalo na po dito sa Russia. Hindi na po bago yan dito sa amin. So, hanggang dito na lang po ang video na to at thank you so much sa panonood nyo. Wari po ay mabigyan sila ng tamang kasagutan at lead para sa kanilang problema. Uh, Itagpo natin si Sir Rapi Tulpo para naman po mabigyan at mapansin sana ng, ng social media ang kanilang kahilingan. Labing apat na po yung mga naloko na humihingi sila ng hostisya. Nagpasko sila ng malungkot, nagbagong taon sila ng malungkot dahil andun sila na pinangutang nila yung pera ibinigay at pinadala nila sa mga taong yun. Uh, inaasahan ko po ang inyong comment sa video ito. Salamat po sa panonood at sana matugunan po ang problema ng ating mga kababayan. Hanggang sa muli po. Salamat. Paka paka.